Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Magandang hapon po sa ating mga manonood at taga-subaybay ng ating ETUlay online tutorial ngayong Biyernes, Math Talino Friday for Mathematics 5. Tayo po ngayon ay nasa huling quarter ng ating school year 2020-2021 at nasa week number 6 na po tayo, pero huwag kayong mag-alala kung kayo man po ay nahuhuli or advance kung tutusin sa ating mga lessons, ang ating mga tutorial sessions, pati na rin ang episodes ng ating DepEd TV ay available sa ating DepEd TV official YouTube channel, pati na rin po sa Facebook page ng ating DepEd tayo at ng ETU or Education Technology Unit ng DepEd sa ating Facebook page. Bumati po muna tayo sa ating mga viewers na kasama natin, si Natasha Arcangel ng North Central School, Elementary School ng V. Almeda. Then Lumban Central Elementary School, si Gracial Joyce Putillo. Tina rin si Simon Ampa ng Rangay Elementary School. Ito po, Camarin Elementary School ng V. Burgos, Juliana Revilso. Tina rin si Neil Barba, Bangan North District. Meron din tayo manonood na taga Davao, and Pampanga, so bumbos na nangangailangan po talaga na matutunan ng gabay ng guro sa ating mga lessons for mathematics. Nakaraang linggo po kasama natin si Tutor Janet, naituro naman po niya yung ating mga line graphs. Ngayon po, i-recall natin siya and ano ba yung connect nun
dun sa lessons natin on probability. Ayan, for this week, at the end of this lesson, you will be able to describe experimental probability. Meron na tayo nito nung nakaraang grade level, pero magiging mas specific tayo doon sa pagkuha natin ng probability, and then magpa-perform tayo mamaya ng experiment gamit ng mga probability devices tulad ng coin at ng dice. And we will get later experimental probability. May kaunting pagsosolve tayong gagawin. And then next week, yung mga problems involving this lesson. Ayan. So good afternoon kay Yushin Pastor ng Camarin, Unit 2 Elementary School. Ayan. So recall po natin yung na-discuss ni Tutor Janet noong nakaraang linggo. So, reminders lang when collecting the data. Mas maganda syempre at mas maayos kung ilalagay natin sa table or sa graph yung madaling ma-observe at madaling ma-measure yung ating mga data. Dahil kung yung data natin ay masasabing unmeasurable or description lang, basta-basta, yung makukuha nating analysis or inference doon sa data na yon ay hindi ganun kalakas or ka-strong. So mas maganda syempre kung measurable and observable at kung pwede, nauulit yung data. Kung hindi man maulit yung same result, exact result, nauulit yung experiment and nandun siya sa inference or yung ating tansya, yung ating pwedeng makita doon sa experiment na yun. So last time din, na-introduce sa inyo yung line graph. Tandaan natin that the line graph is used to observe changes in a certain period of time. So usually, ginagamit natin siya for temperatures kasi nga, temperature minsan nagbabago on each day. Sa bangko, usually, titingnan nila kung pataas ba yung trend or pababa yung trend ng stock market. O kaya sa school, yung absences ng mga estudyante, tinitake note yan ni teacher para makita natin kung saan madalas umabsent yung kailan madalas umabsent yung mga bata at kung ano yung magagawa nating paraan para ma-decrease o mabawasan yung days na sila ay umabsent o lumiliban sa klase. Kasi syempre may effect yun. Kunwari, December, tumutulong kila nanay at tatay dun sa trabaho dahil or nagbabantay ng mga kapatid. Kasi nga may mga trabaho yung magulang. May certain effects sila na kailangan nating i-address, hindi lang namin mga teacher, pati rin syempre ng community. At ano yung magiging effect doon kung hindi tayo makakakuha ng tama at accurate na data. Ayan. So, punta tayo dun sa tinatawag natin na statistics na na branch ng mathematics. And to be more specific, anong parte ng statistics? Yung part ng probability. Yung tsansa na mangyari ang isang bagay. So mag-define muna tayo ng terms dun sa ating lesson. Again, we had this nung ating grade 4, pero syempre re-review natin para lubusan nating maalala. Okay, so an experiment is just an activity that can be replicated which leads to results. Kasi syempre, no, mag-experiment tayo, kunwari maghahalo lang tayo ng dalawang liquid, titingnan natin kung ano yung magiging resulta. Okay? So kahit ang simpleng activity na ganon, na may kakalabasan, experiment na siyang maituturing. Ngayon, ang experiment, hindi lang isang beses ginagawa. Tulad nung paggawa ng bakuna, multiple times siyang uulitin at inire-replicate natin yung mga tamang magandang resulta para yun yung gagawin natin para makuha yung pinakamagandang outcome or pinakamagandang resulta. Yun na yung next term natin. Outcome is just a possible result to an experiment. So pwedeng umuulit yung outcome, pwedeng isang beses lang siya mangyayari, pwedeng madalang, pwedeng kadalasan, pwedeng never na mangyayari. Nakadepende siya dun sa experiment pa din. Next.
the sample space. It is just the set of all possible outcomes. Lilista lang natin lahat ng mga lumabas o kinalabasan dun sa experiment. Then lastly, we have the event. Ang event is a subset or kukuhanin natin yung isang grupo doon sa sample space. Ano yung kinukuha doon sa isang grupo? This is what we call the favorable outcomes. When we say favorable, ito yung gusto nating makita. Ito yung gusto nating ma-observe. Ito yung titignan natin kung ano yung kakalabasan, kung gaano siya kadalas mangyari. Okay? Ito yung observable kasi, or yung gusto nating i-observe. Ayan. Ayan, sabi ni Christian Laksina, dapat daw makuha yung perfectong resulta. Kung hindi man perfectong resulta, yung result na magbibigay ng magandang benefit. Kaya siya inuulit. At mamaya kasi yung magandang benefit, maliit lang yung probability. So may kailangan tayong changes na gawin para makuha yung desired nating outcome. Ayan. So let's answer the following questions. So how many possible outcomes are there in tossing a coin? So nung grade 4 tayo, natutunan natin kung paano maglista at magbilang ng mga outcomes sa isang experiment. So, re-review natin siya dito sa activity number 1. So, in tossing a coin, pag naghagis kayo ng barya, sa isang side lang siya babagsak. Tapos kung ano yung makikita nyong side, yun yung resulta. Okay? So, kahit na isa lang yung makikita nyo, ang bibilangin natin yung posibleng lumabas. So, ano-ano yung mga posibleng lumabas? So, breakdown natin yung tanong. Una, ano muna yung experiment? The experiment itself is tossing the coin. Yan. Next, ano yung outcomes pag nag-toss tayo ng coin? Pwedeng head, pwedeng tail. Ito yung correct mathematical term doon sa kakalabasan pag naghagis tayo ng piso o ng barya. Ano yung head? Yung tao. Yung tail yung tinatawag nating ibon. Next, we could write the sample space as like this, head or tail. Pero usually, kapag sets, gusto natin yung pinakamadaling way kung paano sila isulat. So, gumagamit tayo ng capital letters minsan to indicate what is in the sample space. So, ilan yung nasa sample space? Ilan yung possible outcomes na lumabas? So, ang sagot ay 2. Ayan. Nakuha naman yung tamang sagot nila. Natasha Arcangel, Christian Laksina, 2 daw po, sabi ni Juliana Aguiloso. Marami naman tama, lahat naman ng nakakuha ay tama. Ayan. Good day daw po from Cades 2, Camarin Elementary School. Principal daw is Dr. Grace Franco, good day daw. Ayan. Head or tails? So kahit na, again kahit na isang side lang ng coin ang lumabas, ang posibleng lumabas ay 2 pa din. Kaya binibilang natin lahat. Okay, next question. Gumagamit tayo ng coin, gumagamit din tayo ng dice. Tandaan, sa math or sa English pala, ang dice, D-I-C-E, ay plural or pangmaramihan. Ano yung singular form ng dice? Ang singular form ng dice ay D-I-E or die. So makikita nyo sa screen, how many possible outcomes are there in rolling a regular 6-faced die? So, napakahaba ng question, no? Pero tinutukoy lang naman natin yung isang die. Bakit ganyan kahaba? Kasi, marami tayong klase ng dice. Meron tayong 4-faced, meron tayong regular, yung ating ginagamit sa Monopoly, yung ating ginagamit sa Snake and Ladders, meron tayong 6-faced. Ngayon, meron din tayong 8, meron tayong 12, meron tayong 20. Meron tayong maraming klase ng dice. So, kailangan specific at specified siya na 6-faced. Bakit tinawag na regular? Kasi merong dice na hindi 1 to 6 ang nakalagay. Pwedeng colors, pwedeng shapes, pwede ring letters. So to be specific or para mas klaro yung question, kailangan nakadescribe yung kabuuan
nung dice natin. So regular 6-phase die. So binibigay na nila yung sagot. Pero breakdown natin para maintindihan talaga natin kung ano yung gagawin. So experiment, rolling a 6-phase die. Lalagay dapat dyan regular. Ang outcomes, kung hindi exact numbers yung nakalagay, kasi may dice na numbers ang nakalagay. Pero usually ang nakalagay ay yung mga tuldok. Yung mga tuldok na yon, ang tawag natin ay pips or PIP, yung mga dots dun sa dice natin. At yung mga pips na yon, they correspond to the numbers, kung ilan yung laman o ilan yung tuldok. So, the sample space is 1 to 6. So, basta meron tayong 6-phase die, automatic, we have 6 possible outcomes kung magkakaiba sila. Okay? And actually, kahit may kaparehas dyan, kunwari dalawa yung 4, 6 pa din. Kasi nga 6 yung phase ng die. We count that as 2 outcomes kasi para lalabas doon 1, 2, 4, 4, 5, 6. So we still have to count everything. Kasi pwede lumabas yung unang 4, pwede lumabas yung pangalawang 4. It depends. We will have more examples of that next week kapag mayroon ng ulitan. Kasi pwedeng umulit yung mga outcomes. Tulad nga sabi kanina. Ayan. So, ano yung tinatawag natin experimental probability? May dalawa kasi tayong klase ng probability. But before that, let's define ano ba yung probability itself. Okay? The probability is just the amount of chance that an event may happen. So, kailangan meron muna tayong event. Hindi naman tayo magkakaroon ng event kung wala tayong experiment. So, kailangan first and foremost, meron tayong experiment na classified or na natutukoy. Then, may tutukuyin tayo na event or parte ng kakalabasan doon sa experiment. And aalamin natin yung tsansa, mathematical value ng bagay na yun ay mangyayari. So, meron tayong dalawang klase. Yung dalawang klase na yun, pwede natin isulat as a ratio, as a fraction, decimals, and actually pwede rin dito as percent. Pwede rin nakalagay siya as percent. Pwede rin in words, pero hindi natin siya madalas ginagamit kasi amount na kagad or mathematical value yung ating usually na kinukuha. Ano-ano yung mga values or ratio na yan? The value can range from 0 to 1. Ano pinagkaiba ng from saka between? Pag sinabi nating between, hindi kasama yung gilid. Kasi nga sabi, between, lahat lang nun nasa pagitan. Ano nasa gitna. Sabi natin between 0 and 1, hindi kasama si 0 and 1. Pero dahil probability ito, pwedeng hindi mangyari, at kapag hindi pwedeng mangyari, ang value nun ay 0. Kapag ang tanong ay 1, kapag ang tanong ay sure tayo mangyayari, 1 ang nilalagay nating sagot. And we will have an example of that later. Okay? So, ang probability ng isang event or ng isang bagay na gusto nating i-observe ay nakadepende sa number of favorable outcomes over the total number of possible outcomes. Kaya importante yung binibilang natin isa-isa kung ano yung mga kakalabasan. Pero, for experimental probability, ito na yung given na yung resulta ng experiment. Yung kanina, wala pang nakalista na results. Okay? Kumbaga, iniisip lang natin yung mga posibleng mangyari. Pag experimental, meron na tayong listahan ng resulta. Okay? So nakalagay dito, it is the ratio of or number outcomes in a specified event to the total number of trials made in an experiment. So yung trials natin, yung ito na yung given, ito na yung eksakto based dun sa ginawang experiment. Pwede bang yung trial ko ay iba sa trial ninyo? Yes. Kaya nakadepende siya doon sa gumawa rin ng experiment.
May effect ba yung experiment na ginawa ni person A tsaka ni person B? As long as the experiment is done the same, regardless kung sino ang gumawa, same conditions, pareho lang siya kung tutuusin. Later on, kukunin natin yung totality ng experimental probability. May effect kasi siya kapag kinuha natin yung kalahatan. So how do we get its mathematical value? So P sub E or probability or experimental probability is equal to, ganun pa din, number of favorable outcomes, yung na-observe natin, all over the total number of trials. Okay, so kanina, possible outcomes. Ibig sabihin, hinuhulaan pa natin kung ano yung mangyayari. Ngayon, eksakto na yung ibibigay sa atin after the experiment. Ayan. So, to have more practice or para makita natin yung pinaka-effect ng experimental probability, we will have an experiment. Kailangan natin gumawa syempre ng experiment. So here, I have ayan. Meron tayong die. Hindi pala tayo die muna. Kasi the example is, saan na siya? Ayan. We have the activity. At kahit anong activity that deals with result, this is an experiment. So our first activity is, sa right side niyo, you could see a whiteboard screen. And we have toss a coin 10 times and record each result. Dito sa left side, we have a randomizer. To be more specific, it's a coin flip simulation. So pag pinindot natin siya, saan siya? Ayan, pag pinindot natin, randomly makukuha natin yung ibang results. So ngayon, the experiment says, toss a coin 10 times daw and record each result. So paano tayo mag-record ng result? Magre-record tayo ng result, bibilangin natin dahil hindi naman tayo magbibilang ng 1, 2, 3 lang basta-basta lang. Mas maganda kung written siya sa papel or sa board. We will tally. Magtatantos tayo ng isa kapag lumabas yung result. So how do we tally? Ayan. So flip muna tayo. Isa. Ayan, tails daw. So sa tails tayo maglalagay ng isa. Next. Isa pa. Ayan, hintay natin yung results. We have tails ulit. So dalawa na yung tails. Toss ulit. Heads naman. So sa heads tayo lalagay ng tally. And next. So we will do this for a total of 10 times. Pwede bang 20? It depends on the given experiment or the given instruction. So kailangan sundan natin syempre yung instruction. So we have here, pangatlo na natin na tails. So take a record of this kasi gagamitin natin yung values later. Okay, next. Heads naman. We have 5 trials na. Kailangan natin 10 trials. So this is the 6th. Tails, we have 4. Next. Heads, bilangin natin, no? We have 3 and then 4, 7 na, tatlo pa. Ayan, tails daw. Tandaan natin, kapag nakakabuo tayo ng 5 sa tally, lalo na kung vertical lines ang gamit, palatandaan, para mas madaling magbilang, nalagyan natin ng diagonal. Ibig sabihin nun, 5 na yung isang set. Okay? Lalagyan natin ng diagonal. Next. Heads. So we have 4. Last toss. Ayan. We have tails. So we have 1 ulit. Okay? Lagyan lang natin ng hyphen para madaling makita. So, bilangin natin yung total na frequency. When you say frequency, it is the number of times
na nag-occur o lumabas yung isang result. So, how many times did head occur? Ilang beses lumabas yung head? We have 4. Then sabi ni Sarah si Caballo, tails came 6 times. So 6. Tapos ilalagay natin syempre yung total. Kasi importante yung total number of trials. Total is 10. Usually makikita yung total number of trials kahit hindi i-add. Kasi nga, 10 times natin sila kukunin. Okay? So we have a question here. What is the experimental probability of getting heads? So ang sabi kanina, ang probability ng isang event, okay, saglit, nasa na yung mouse? Okay. The probability of an event or experimental probability ay nakadepende sa number of favorable outcomes. So, ang gusto kasi natin ay heads. Ilang beses lumabas yung heads? We have 4. Over the number of trials or the total number of trials. So, it's 4 over 10. Okay? That's 4 over 10. Ngayon, dahil fraction siya, kaya natin siyang isulat in lowest term. So we could divide this by 2 over 2 or divide natin yung numerator and denominator by 2. Equal din siya sa 2/5 or 2 over 5. Okay, so that's how you get probability. Kailangan or usually, it's in lowest terms. Okay? Kahit na 10 times siyang inulit-ulit, it could be simplified using 2 over 5 or 2/5. Next, paano pa siya pwedeng isulat? Into decimal. Ano yung equivalent ng 4 over 10 sa decimal? That is 4/10 or 0.4. Pwede rin as percent or rate. So ano yung 0.4? That is 40%, sabi ni Gabriel Carobin, and that is correct. 40%. So that's how you get experimental probability. Take note, no? Dalawa lang yung pwedeng lumabas. Pwedeng head, pwedeng tail. Okay? Ngayon, dahil dalawa lang yung pwedeng lumabas, ang tinatawag nating theoretical probability ng head or ng tail ay magiging 1/2. So, habang dinadamihan natin yung coin toss, palapit tayo ng palapit dun sa theoretical probability na tinatawag. Okay? So, lagi bang 40% yung lalabas? Hindi. Nakadepende sa results ng experiment. So, check naman natin kung ano yung probability ng experimental probability ng tails. So, it's the same. Ilan yung tails? 6. Ilan lahat? 10. That is equivalent to 3/5. That is also equivalent to 0.6. Equivalent also to 60%. Okay? So, ayan, no? Hindi sila experiment tayo. Masyado na marami yung trials. So, let me show you kung ano yung kakalabasan kapag maraming trials. Ayan. Based dito sa site, binibilang niya lahat, no, ng nagta-trial. Nawala. Ayan. So, dito, makikita nyo sa left side, meron ng 4 million na nag-try na, meron na 8,593,000 and more na nag-flip ng coin. Ngayon, nahati yung syempre, no, heads and tails. At nasa 50.02%
and nasa 49.98% yung results ng heads and tails respectively. So habang dumarami yung trials natin, we go to the we go closer and closer to the theoretical probability na 1/2 or 50%. Kasi nga no, dalawa lang naman yung posibleng lumabas doon sa ating experiment. That's theoretical. And we will have more of that pagdating nyo na ng grade 6. Okay? So, that's the first activity. Let's go to the second one kung saan tayo gagamit ng dice. Or ng die kasi nga singular. Yeah. So let's go to the second one. And the experiment is, or the instruction is, roll a 6-face die 15 times. Bakit bakit kaya mas marami lagi yung trial kaysa dun sa number of possible outcomes? Kasi sa 6-face die, 1 to 6 ang posibleng lumabas. So, kaya mas marami yung trials para ma-ensure natin na mabigyan natin ng equal chances yung outcomes na lumabas. Kasi kung 6 na beses lang tayo mag-roll ng die, pwedeng hindi lumabas yung ibang results. Alam naman natin na posibleng lumabas yung 1 to 6. Hindi lang natin alam kung ano yung magiging resulta na eksakto. So usually or palagi, mas marami yung trials kaysa dun sa possible theoretical outcomes. So kailangan mas marami lagi. So let's try. Roll muna tayo ng 15 times. So ayan. Randomly. Lumabas sa 2. So tali tayo sa 2. Next, roll. Ayan, para na tayo naglalaro. We have 4. Next. We have 6. Next. Ayan. We have 1. Hindi pa lumalabas yung 3 and 5. Pwedeng ganun, no? Pwedeng may hindi lumabas o kaya pwedeng lumabas lahat is 3. Nakadepende siya dun sa die na rin syempre. Kasi nga, chance yung kinukuha natin. Ayan, may 2 ulit na lumabas. So, ilan na tayo? 1, 2, 3, 4, 5. We still need 10. 6. Next. We have already 6. Next, 1 ulit. Bilangin natin kung ilan na yung lumalabas, no? 2, 4, 6, 7. Next is 3. Ayan, may 3 na. Okay. Next, we have again 2. Ilan na tayo? That's 5, 6, 7, 9. And then we have 3. Ilan pa? Bilangin ulit natin. 2, 5, 7, 10. So, 5 pa. Ayan. 3 ulit. Ayan, 3 ulit. We have 12. 3 na lang. 1. We also have 1. And then last roll. 5. Lumabas pa yung 5. So let's get the total. So we have 4. We have here 3. Ilang beses lumabas yung 3? The frequency is 4. How many times did 4 occur? 1 time. Ganun din si 5. And then si 6 ay 2 times. So getting the total, let's just double check. 4 plus 3, 7. Plus 4, that's 11. Plus 1, 12. Plus 1, 13. Plus 2, that is 15. Total is 15. Ayan. So sabi ni Gabriel Canyalita, ayan, 4, 3, 4, 1, 1, 2. Total is 15. That's correct.
So lagi tayo magre-represent lagi, no? Hindi sapat na tali lang. Kasi we need to observe what happened. Kung tali pa, bibilangin pa natin isa-isa. So give the exact number as much as possible. So ayan. So we have a question here. What is the experimental probability of rolling a 5? So given na tayo kanina, ilang beses lumabas si 5? So probability of the experimental probability na lalabas si 5 at is 1/15. Okay, sabi ni Gabriel Kerubin, we have 0.0666 and so on. So we could approximate it as 6.67%. Ayan. So ito ba yung theoretical probability niya? Definitely not. So pero pag pinarami natin ng pinarami, later on, or eventually, makukuha natin closer to the theoretical probability. Okay, that's letter A. Paano ngayon yung letter B? What is the experimental probability of rolling an odd result? Experimental probability ng odd. So, ang event natin na hinahanap is the odd result. Ngayon, ano-ano ba yung odd? So, we need to list. Ano-ano ba yung odd? Or odd. So, we have 1, 3, and then 5. So, we will add everything or the frequencies kung ilang beses lumabas si 1, si 3, tsaka si 5. So, bibilangin natin. Ilang beses lumabas si 1? That's 4. And then 4 times si 3. And then si 5, that is 1 time. So, 4 plus 4 plus 1, that is 9. That is equal to 9 over 15. Pwede ba natin i-lowest term si 9/15? Yes. Pwede natin i-divide both numerator and denominator by 3. So that would be 3/5. Or actually, that is 0.6. Also, 60%. Okay. Ayan, nakatama naman silang lahat. Si Erin Coronel, 9/15 daw. Pero do not forget, we could write it in lowest term. Kasi later on, pabalik naman natin gagawin. Given yung probability, hahanapin natin kung ilang beses siya lumabas doon sa experiment. And that would be on the next part of this topic. Okay? So hindi lang yun sa isang dice, no? Pwede tayo magkaroon ng experiment using 2 dice. So let's have this one last activity. We will roll 2 dice. So yung mouse, yan. Tapos we will get the sum. Ngayon, dahil sum na yung kukunin natin, hindi na 1 to 6 ang results. Ang kukunin natin are the possible results pag pinag-add natin yung dalawang die. So, lowest value is 1. So, lowest sum is 2. Highest value in a die is 6. So, highest sum is 12. So, ang result natin na pwedeng kunin is from 2 to 12. So, 15 times, makakapag-record tayo, hopefully, na one of each. Kung hindi, okay lang. Kasi nga experimental naman natin siya. So let's roll first. So 6 plus 3, that is 9. That's 1. Second result, 5 plus 1, that is 6. Tama si Sarah Scaballo, ang possible is 2 to 12. Ngayon, third result, 5 plus 6, 11. Ayan. 1 plus 3, that is 4. Ayan, 1 plus 3 ulit, that is 4. So meron tayong dalawa sa 4.
Pwede ba magkabaliktad yung die? Pwede naman. Kasi nga, magkaibang, kahit na magkamukha sila, magkaibang item yung ginamit natin. So this is our pangilan na 6th result or 6th roll. Ayan, so we have 8. 7th roll. We have 2. We have here 1 plus 5, we have 6 ulit. So we have ilan na? 7 na. Okay, we have 2. 9th roll. 2 ulit. 10th roll. We have 6. 11th. Then, 12th na roll. We have 7. Okay, bilangin natin muna ulit. 1, 2, 3, 4, 5. Plus 3, 8. Plus 4, 12. Tatlong roll na lang. Ayan, konti na lang. We have 7 ulit. Okay. Next is we have 3. And last roll, we have 5. So let's get the frequency of each by getting the value of each tally. So sa 2, dalawa, then isa, dalawa, dalawa ulit, tatlo, dalawa, isa. Kapag walang nakalagay sa tally, ang ilalagay natin ay 0. Hindi pwedeng mawalan ng laman yung frequency. Kasi tinutukoy natin yung value or yung number that represents the tally. So sa 11, isa. Sa 12, 0. Okay? So ulit po, no, kahit na walang laman yung tally, the frequency must have a number na nakalagay sa loob. So we have there 0. So let's add, this is 5, 7, 10, plus 5. That is a total of 15. Ayan. Total. Ngayon, kung ang tanong ay experimental probability ng 10, anong ilalagay natin? Dahil 10 occurred 0 times, or hindi lumabas yung 0, we will write 0 over 15, or 0 outcomes out of 15. Okay? And saan equivalent si 0 over 15? That is 0 or 0%. Okay? So ayan, 0 over 15. Take note, total number of outcomes dapat nakalagay. Pero usually, kunwari sa exam, pag 0 na yung outcome, hindi na nilalagay yung denominator. Kasi nga, lowest term tayo. Next, what if the question is like this? Experimental probability that the outcome is greater than probability that the outcome is greater than 12. Take note, ano ba yung possible sums natin? Ang possible lang is 2 hanggang 12. So anything na mas malaki sa 12 will never happen. So that is also 0 or 0%. And again, that is impossible or never to happen. Lagay natin si impossible. Ayan, impossible. Okay? Kaya pwede yung 0 na value. Pwede rin yung 1. Ang hindi pwede is higher than 1 or less than 0. Ayan. So balik tayo dun sa ating slide presentation. Okay? So tandaan lang natin that the experimental probability is the number of favorable outcomes over the total number of trials. When we say favorable, ito yung observed. Yung ino-observe natin based on the event na gusto nating makita. And if the experiment is replicated multiple times,
kahit 1,000,000 beses pa yan, mas maganda nga, mas marami. Because it will get closer to the theoretical probability. Kasi kunwari sa surveys, sa census, or sa yung survey kunwari sa botohan, yung kung sino yung gusto niyo maging presidente, technically we're getting the experimental probability. Hindi pa siya yung exact kasi based lang siya dun sa isang set ng trials. Pero the more trials that we have, the more accurate values yung makukuha natin. Kaya tama yung sabi kanina, no? Hindi man yung perfecto na result yung kukunin natin. Yung pinakamaganda or based dun sa, syempre, na data na available sa atin. Okay? So I hope that you have learned a lot in this lesson. On next week, hindi pa tayo tapos kasi i-apply naman natin yung konsepto na ito in word problems. Saka, sabi ko nga, babalik ta rin natin. Given the probability, aalamin natin kung ilan yung outcomes based on the experiment. Okay? So let's have a quick self-check. Ayan. At the end of the lesson, we have described and actually defined experimental probability. Ayan. We have performed also experiment in tossing coins and rolling dice. Na-record natin yung result by tallying and by listing actually. And then lastly, nakuha natin yung experimental probability based syempre sa given results. Pwedeng magkakaiba yung result ng experiment ko sa experiment nyo. Pero the more experiments na magagawa natin, the closer we get the theoretical probability. And kung gusto nyo nang matutunan yung theoretical probability, panoorin nyo lang yung ETUlay online tutorial session ng ating grade 6 tutor na si Tutor Prince. Ayan. So with that, happy Friday. Kahit patapos na yung linggo at patapos na yung school year, hindi matatapos ang ETUlay online tutorial sa ating pagmamahagi ng mga kaalaman, hindi lang mathematics, pati sa lahat na rin ng subject. Ako po si Tutor Joshua ulit. Magandang hapon po and very happy weekend to all. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!